Kaya ibigay din para makakita sa mga developments sa akong pangbuhat. This is really a huge part sa buhat ng Ginoo. Sama-sama tapusan ninyo, kadaghanan ninyo na paggamit sa Ginoo sa iyang buhat yun. Kaya lang pinasahin natin kayo ang para sa yung hope ng spring. So salamat, pagpakan na tayo naman. So, hindi na po modaghan o consulting o sa kagwako sa Brother Robert, kaya na edad. Ang ato nini nga, let's prepare our hearts nga ang Ginoo makisurya at matagusa ka na po tinabi ka niya. Okay, let's give praise to the Lord. Ay, bulag sa tanan? Pila na katuloy ko pagbilas na salamat sa Ginoo. Kita gayon, paabot pa tayo ng oras ha. Upang lapit na nagsuhol, usog na kayo linog dito. Ganit kayo tama ito dito tas Marawi. Salamat sa Ginoo. O akong nabasa din. Through Jesus, therefore, let us continually offer to God a sacrifice of praise, the fruit of our lips, that confess His name, and do not forget to do good and to share with others, who with such sacrifice God is pleased. Mga igsoon, wala nang may magsabot Sister Joji na muna yung mensahe ka itukma din sa Ginoo. Yun yung mensahe nakadalwa na ko. Mga igsoon, kining ikapila na ni Kayers. Tingnan kita mo mga Biblia niya, ako siyang basahon ng mensahe ka. Tukma ang puli sa mga mensahe na ipiparat ka. For we are God's workmanship, created in Christ Jesus, to do good works, which God prepared in advance for us to do. Sa episode 2:10 na, episode 2:10. For we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, which God had prepared in advance for us to do. Mga po tayo. Talagang may umawa ng Diyos. Salamat, Ginoo. Maayo ka, Ginoo. Salamat sa kaluwasan ng ihatag ka ng Ginoo. O Lord, salamat na ikaw nagpreparandaan, Ginoo, sa mga buhat na mong pagkabuhaton, Lord. 100% Lord, imo mong giluwas. Gikan ginani mo, Ginoo. Zero ang among Lord, 100%. Salamat nga imong gitahas ka na mo, Lord. Bisag kining gitahas nga buluhaton, imong gihatag ka na mo. Gikan diya mo nini mo, Ginoo. Salamat sa mga kusog. Imong alagad, Lord. O Lord, tabangi ko ang kining mensahe karon ng taga. Mahimon ma-apply sa mga tagkinabuhi. Kinintanan sa ngalan ni Jesus, kinapagpasalamatan. Amen. Mga isawan, at aking pag-review lang, ug ato ni siyang atrasan ng episode 2:10, no? Kining, ug aritas episode 2:8, no? For it is by grace you have been saved through faith. Kinangis pagtuo, giluwas ka. Dili kining atong buhat, kundi gasa kini. Okay? Trabaho na sa Dios mong igsoon ang pagluwas ka nato. Mo na moingon nga di ko yung sa sekretarya kung kumutata. Di ako masyang ibasahan na episode 8. Di ingon siya, ang ganyan, ang kaluwasan ng isgutan, zero ang tao, 100% ihas Ginoo. Ang yan dugo, diugas, without shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa salud. Dito ba ni akong sekretaryo ni Muso? So, ito pa sir, di na natamubuhan. Kung 100% ihas Ginoo ang kaluwasan, zero ang tao. Yung siya nga, buti nga litas mo.
Kung pila ka porsyento, isa na apitete ng mga 10%. 90% ang sa Ginoo. Mga igsoon, sa tinuod ng zero gila sa tao. Ha? Kaya ato ang himuon ng 10 ang imuha, 90 ang sa Ginoo, di na sayop ng revelation niya, glory, honor, and praise belongs to our God who sits on the throne unto the Lamb. Isa nga, tanang lungog himaya, iyaharag is Ginoo. Iyang mga ingon ng mga anghel, Amen. So, ato itong ilisdan na ta, some of the glory, Lord, belongs to you, some are mine. Di na pwede mga ison, all the glory and praises belongs to you. Nakuha ko niya? Basta kaluwasan ng iskutan, zero ang tao, 100% yes, Ginoo. Okay? Now, okay, giluwas naman na ita, di na lang tayo yung bukat. Okay, giluwas naman ta. Anyway, atos langit, luwas ka. Ikaw nagtrabaho, ikaw may servisyo, luwas ka. Ako luwas pa po. Marihan ka, lingkod-lingkod, nalagunan. Dili na mga mga kining Itiso 2:10, for we are God's workmanship, created in Christ Jesus, to do good works, which God had prepared in advance for us to do. Naanit tayo buhat, ngayon mo, matag, usa ka na to, doon na tayo assignment ihatag sa Ginoo. Amen? Sa tinuod na doon na kita assignment. Ay, pagtuwa ng, tamo lang yan. Ngayon dumagos, may usa ka sakop sa ka pastor mo. Domingo, ingon siya nga, tanan na God, hapyod-hapyod siya siyang manok. Sugarol na siya. Ganyan siya siyang pastor na, God, anto na ta kay Sunday school mo ron. Sayo, Sunday school mo sila. Ingon siya na, asag din lang God, save na bitaw ko. So, wala siya kay Mao, aning episode 2:10 na doon na dahil gipabuhat ang Diyos natin. Amen? Doon na tayo trabaho. Ang uban mo ingon nga, kanagong pagtrabaho, ngay man nga sa mga pastor, ngay man nga ako, ako'y grado. Ano kumpre ko, ako'y grado. Ako'y mahinto, ako'y matapang. Pero uban mga sortahan, uban mga okay na, maka-afford na sila. Pero mga igsoon, bisag unsa ka kaway grado, bisag unsa ka kakabus, doon na kay kahimuan sa gingarian sa Diyos. Amen? Doon na tayo assignment. Kada usa. Now, nainumdum ko sa may tanaw ko sa television, doon ay TV akong kitanaw, doon na dito'y thank you. Nasabtan din ko ni Robert. Samtang natanaw ko sa television, doon na dito kung ako po masayot, doon ay siyang, tapos napulo ka reliyon. Kulihan lang topic na isoon, bahig kaluwasan. Interested kay ko, tanaw ko ko ayaw, kay gipamutan na siya sa moderator na unsay buhaton para maluwas. So, gipasulti ang tayo, gipabaro sa tanaw reliyon, as Muslim, as Budista. Kasi kung sa tanaw reliyon dito, gibarog sila kagsatagsa. Unsay paagis kaluwasan. Unsa ang pagkatos langit. Kaya nagkamang reliyon karon, doon na estimated na 20,000 religion sa kalibutan. So, di na pwede nga tupunan. Pagkadaghan na kayo. Ang paagi ng mga igsoon, sa 20,000 ka-reliyon sa kalibutan, posible nga usare husto, kaya di ba pwede gusto silang tanan? Kaya kung gusto silang tanan, lalaing reliyon na, lalaing mga doktrina, pwede usare maluwas ang 20,000 ka-reliyon. Pwede po nga wagi maluwas ang reliyon. Kung reliyon ang isgutan. Sumoto nga di barok ang mga kadataon sa siyang kawo ni barok. Ang tanan, puros na ingon nga, ang paagi nga maluwas ka, kinahanglan magpasakop ka sa mong reliyon. Unya, ikaduha, mutuman ka na mga subok ni Father. Pero doon ay usan ni barok. Ni isa sa siyang kamo, imuha sa may kaluwasan mo. Ingkutlo siya ng episode 8.
For it is by grace you have been saved through faith, and it's not from yourself. So ang kaluwasan, grasya. Unya, di ako hindi barog lain. Tubag niya, nangutana sa Brad, kanang episode 2:8, nagtos 9 naman nag-ibasa mo. Pero basaha sa Jis, di ba na ay buhat? Doon, ibasa man niya ang Jis. For we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works. Di ang kaluwasan works. Iyon siya, works sa kaluwasan. Pero katong nagkurahir mga igsoon, kama pa ba yan? Huwag mong basahan ng Bible, kama. Huwag po diyan iwasan is tumoy. Naaman ay tumoy. Ang tumoy na, which God had prepared in advance for us to do. Ha? Ang Diyos niya po'y nagplano, giluwas ka niya, naka-assignment, kasi siya ka-prepare, ikas pagsugod. From start to finish, ang Ginoo ko tanan. Nga naman, ang tanang dumog limaya at tulogin ang kanya. Amen? Now, aritas buhat, kay doon naman tayo assignment, di ba? Atong topic na each one of us has assignment. Kada ko sana ito, doon natin assignment. Ha? Ato, doon ang plano sa Ginoo mga igsoon na doon kita ika-contribute masagusa. Doon he planned that we should spend these lives in helping others. Mo ni gibuhat nila ng strategy karon. Ako, panalitan ni Aaron, ang Ginoo, di mo kita makita-kita ba o pang Ginoo? Di kita makita ako, ito anak ko. Preparan ako, ibaligo ng dagat, yung alas 12, ito anak ko. Buman. Pero tungkol sa grasya, kaloob sa Ginoo, nagkalaman ng haitan, nakita-kita na rin. Amen? Grasya ng kaloob sa Ginoo. Amen? Kana bitang mga doon yung mga banggitin, mga libro garon, mabasa ka, mapalit ka sa mga bookstore. Intan-anin mo dito, kasagaran, ang mapalit mo dito, unsay maimuhan, unsay makadato mo, unsay maka-increase. Kaning wag yun naman libro, kusog kayo ng halin. Ha? Ngayon nga, bestseller na ka naman yung usang pagpadato. Pero usang pagpanghatag, wag yun. Kung saan pagsikripisyo, ay, wala nga, we were created to serve God. Amen? Wala nga, these good deeds are your services. Ano yung pagservisyo mo ni good deeds? Ang ipasabot din eh. To do good and to share with others. Ano yung ipasabot yan? Mga pastors, preparar sa ilahan. Iwali, ilahan. Mga young people, preparar na. Yung nilhig sa mga, preparar ng mga bangko, pagutang nila, mga sound system. Wala nga, isang kung siya kagamay nga yung ginuhat, muna kay accounted na sa ito. Amen? Ayaw mo yung usik na ang panahon. Usik-usik na ito. Simba-simba, kanta-kanta. So, hindi na ako usik. Doon na na'ikwentada, doon na ihusay. Whenever you serve others in any way, you are actually serving God. Matod pa sa Jeremiah 1:5, yun siya dito nga. Before I made you in your mother's womb, I chose you. Before you were born, I set you apart for a special work. So diha pagkastagwang kan sa imong inahan, nagplano na doon, nagplano ang Diyos. Naniya ka karong butaga na minaw. Naniya ka nag-fellowship ka o ganito. Doon ay plano ang Diyos. Tanan, doon ay plano ang Diyos. We are placed on this planet Earth for a special assignment. Doon na tayo assignment. Murang gutag team ba? Basketball or volleyball or anything. Kanang basketball mga igsoon, na uban na best 5. Kasi mo basket din, sweet basket. Ang first 5, maayo naman doon. Na ace. Pero katong mga uban, doon kay uban, reserve lang, nas bangko. Reserve lang uban mo doon. Maaya tanaw mo, o panay gamit.
bangko naman. Pero kung na'y mabalian sa ace, no, kamo, urusa, puli na. Mapuli na siya. Muna ka mo, practice mo pagka-pastor. Kung wala na yung pastor, kung mag-iasayan o lain, o asa na siya. Kamu mo mabalog na rin. Muna, padayon na yung pagtuon, mahimo mo preach. Amen? Maayaw ko. Privado. Tinuod lang ako maiksuhan ka na ito. Kung barog ko tao, sa tanawang ko tao, mahimo, mula na ko. Panintun ko maayaw. Sa eskwela pa ko, dagtog ko tinlingkod si Dustomoy. Di ko malingkod na sa tuwangan. Mula na yung magtanawang ko. Wala, naibuong na lang ko nga. Ditahon ko po siya. Inani mo kay Lord. Nakaka-purpose. Diya patas taguan ka sa tulinika na inahan. Dipili ko tayo. Amen? We are saved to serve God. It is He who saved us and chose us for His holy works. Not because we deserve it, but because that was His plan. Lahat mo sa Diyos. We are not saved by service, but we are saved for service. Dili kay magpaservisyo ka. Kita yung servisyo. Lahat to. Kanauban lagi kayo. Ang lakaw, hindi na makuha, manuktok, maligis ko pala yan. Ha? Bible study, kita lagi kayo, ang loro kita. Bible study. Ayaw ka ulang. Isang balibaran ka. Pasalamat ka lang po. Ismail lang po. In God's kingdom, you have a place, a role, and function to fulfill. Kada usa. Doon na ko tayo, rule, function. Kini ba kamot? May buong ko na yung kamot. Tanaw ko na yung kamot. Ano sabi nga ito kamot? Kung ano yung magtupong? Ha? Itupong ang tanay niya. Lima ka po. O sir, uno ma, o pito. Lima lagi sir. Kasi tanaw yung kamot. Pero na yung ba na unong? Unong na yung ba nakita na ko. Pero kasagalan, lima lagi. O ito magtupong. Yan, naasay ko po. Hindi mo ako sa gamit na ko po. Pero tatanaw, nakagin din gamit na ko po. So, ayaw mo din mo likod, kao tao, way ko po. Dito. Ayaw mo likod. Dito. It cost Jesus His own life to purchase your salvation. Ang Bible nagsulti mga igsoon, God paid a great price for you. So use your body to honor God. Ato mahinunduman nga, we don't serve God out of fear and duty, but joy and deep gratitude for what He has done for us. Sa 1 John 3:12, importante mo yun. 1 John 3:12, gugma, tinigugma. Maulit mo, malagad tayo watay gugma, ay pulos. Importante yung unang gugma. Our loving service to others shows that we are truly saved. Muna, puri ba ebidensya ka na may gugma kasi si katao. Kaya walay gugma. Wala yung nga impression without expression causes division. Kaya kung magpa-impress ba lang ka, nangalagad si Ginoo. Kaya nangalagad pa siya, nangalagad po. Kaya nangalagad ng ikan, nila sa puso. Puso. Dili na susangin. Heart here. Ikan dito sa heart. Our love for each other proves that we have gone from death to life. If I have no love for others, no desire to serve others, only concern about my needs, I should question whether Christ is really in my life. You know, bugmagid mo ito. Suya-suya ayaw mo. Sabi mo. Sa una, suya-suya ka. Sina-sina. Kung nilibag ka, ayaw mo. Aspis na, hindi. Water. Kung dahil mo, atin, chismis nila, ayaw tayo. Ayaw na po sukpa siya, kung chismis siya. Siya, malaway mo. May boss na yun. Basta, kasabot na siya. Sige siya, libak.
Na may tao masigig chismis. Ano, wala kayo interest mo, tubayan mo. Tubayan mo na. Ako, bitaw. Ano mo sa bitaw? I like to know. Hindi pili kayo. As Christian, doon na tayo silingan. Nahinumdum ko, doon na reporter sa radio kung silingan. Attend siya full gospel. Niya, yung bata siya dito. Silingan na ko rin. Ako may pare-pare. Kita mo, pre. Hinder ka rin ba? So, hinder ko eh. Bugay na ko. Kita nung katuloy. So, Christian din ko, pre. Hindi siya na, may mo na full gospel businessman kayo. Makanipusyo ko. So, lalaki purpose mo ito. Doon na po eh, ni-attend ang organization. Pure personal interest. Kung as Christian mga ito, dili kayo mong attend ka din eh. Doon na tayo purpose. Dili. Ang pag-attend na ito din eh, aron makadungog tas pulong sa Ginoo. Ma-apply na ito sa itong kinabuhi. Amen? Amen. Kaya, Kristohanon nga doon ay silingan. Kristohanon tawag ay silingan, lain ito na naman. Ang Christian din na siya. Huwag mo na silingan din. Pakita na ito sa silingan. Okay? Amen? If I have no love for others, no desire to serve others, only concern about my needs, I should question whether Christ is really in my life. So 1 John 3:15 is, anyone who hates his brother is a murderer. And you know that a murderer has no eternal life. No murderer has eternal life. Sunaayong lang. Kinahanglan mo doon ang mga bisa, mga silingan, di na magtutuog. Nangita mo siya, puriba, ebidensya kung ginsa ka. Pero isa, di pa ka mo share niya. Kung maayo kayo kasi mong silingan. Maayo kayo sa silingan. Maayo kayo sa silingan. A saved heart is one that wants to serve. If you are a Christian, you are a minister, and you are serving, you are ministering. We are here to help others. Ngayon doon ta sa mother-in-law ni Peter, sa diyang giayo siya. Nag-uban-uban sa ministry mo siya. Nag-uban-uban sa ministry. Sige, ayaw siya siya. Pero wala magpasagot nga, ito o lang ang mother-in-law ni Peter tungkol kay ayaw siya. Wala magpasagot. Kundi, giluwas ito, mother-in-law ni Peter. We are saved to serve, not to sit around and wait for heaven. Maglingkod na tayo, magpaabot ito sa rapture. Dili na mga trabaho, Bible study. Amen? Hindi ito sa parts of the body, ang kasing-kasing, hago tayo. 24/7, sige, gatumba. What if mo yun ang kasing-kasing nga, may sampot kay galingkod lang yan. Ako din 24/7. Kung nakasuhay ko mga igsoon, sa diyang transplant ko, kung tiniwangan ako, wala na po sampot ka na. Wala na giunod kili, nilingkod sakit, gamit din yung sampot. Gamit na. Sa kaasang part sa mga gamit. Amen? Nagahanan karon sa mga churches bisan sa Europe, kapit kung kasimbahanan dito, mga tao, so ay tigulang nila yung ating service. Guwapo kasimbahan, mga simbahan, ipanghingo nila mga diskuhan. Nga naman, tungod sa mga membro, dili mo participate, dili mo appeal sa kausa, sa di mo tabang silang passport. Ha? Wala. Ha? Unwilling to serve. We are commanded to serve God. Sa Matthew 20:28. Your attitude must be like my own. For I am the Messiah, did not come to serve, but to serve and to give my life. Christian service.
May so, dili na siya optional. Ang pagpangalagad sila, di na optional. Kung dili, sugo, it's a command. It is not enough to keep learning more and more. Attend ng Bible study. Okay na, attend kay Bible study. Kulang lang din naman iso. Kung dili, application, action. Ang action mga iso. Wapo kayo dagan sa church. Kung wapo tayo trabaho, sa Ginoo na gustuhanon tayo, wala dito sa ministry. I-compare rin, kinibitaw, Lake or Sea of Galilee. Ito ng Lake or Sea of Galilee, mga iso. Musulod ang tubig, doon ay awasan. Inigsulod sa tubig, doon ay awasan. So, doon ay mga live, doon ay isda. I-compare rin mo Sea of Galilee. Doon na lang sigig-sod, walay outlet, puros lang inlet, walay outlet, walay gawasanan sa tubig, para walay mabuhay ng isda. Mauna, sa usakat, ikumpara rin sa Kakristohanon, kinahanglan doon na tayo ma-learn at ma-apply. Amen? Di kay diri lang sulod-sulod. Kinahanglan sulod, gawas. Amen ba? Amen. Amen? Amen. Ang tanig, ilang lalo naging application na isa. Kadaghanan karon sa mga magtotoo, mga igsoon. Doon ay daghan. Magtotoo. Ating mag-study rin. Halos na ng ministry, apilan. Yung mo lagi na, atin niya. Maluya na po, drugay. Okay man na siya. May problema na kang kaya ministry. May problema na po, ministry. Kasi purpose po yan ang naghanong ministry. Tanawa ko naman ito problema. Asa ganda ng ministry na. Kung siya di ministry, gihatag sa Ginoo na ito. Kung magluhod doon tayo, mag-ampun ka sa Ginoo. Lord, asa magaling na po ako gatinan ng ministry. Gusto ko kaya ba, efektibo ang ministry na po ito. Atin diri, may silog diri, balahin ako diri, may sulot, mali. Tapoy. Some Christians say, I'm looking for a church that will bless me. Not I'm looking for a place to serve and be a blessing. We expect others to serve us, not vice versa. Sa katapusan butlo sa itong kinabuhi, mga igsoon, sa Dinoon lang, mo stand tagas Ginoo, matubang tagas Ginoo. May isa, ini atubang tagas Ginoo. Mo evaluate ang Ginoo. Evaluate on tagas Ginoo, tagsa-tagsa. Dili evaluate on sa Ginoo aron kalwason. Evaluate on sa Ginoo kung sa iyong nabuhat. That is for reward. Amen? Amen. Doon na magkay-reward dito. Wala ba? Kusayo na siya dito. Sagli lang, magkay-reward. Basta ito ang kuslangit. Ambot lang, kasmahan na ba ka? Kaya nakakisugo ka. Sige mo. Doon na ka-assignment. Walang ka mag-perform sa assignment. Amen? One day, God will compare how much time and energy we spent in our lives compared with what we invested in serving others. Ang tanang excuses na to, Lord, sama mo yun, Lord. Ano ko rin naman na? Kaya, may trabaho ko ba na? Daghang tayong excuse. Ang uban po portahan. Busy mo to, Lord. Mag-preparar sa kong visa. Daghang excuses. Rambot lang, madawat ba sa Ginoo? Ang uban na tayong excuses. He will pour out His anger and wrath on those who live for themselves, for unbelievers. But for Christians, mawala yung iwan. Doon ay wrath na paghimungon para lang na sa mga dili magtotoo. Pero ang Kristohano na gano'n, wala naman tayo wrath. Pero alam sa mga Kristohanon, doon na sa imawala na. Kung sa may mawala, ang reward.
Sa Mark 8:35, we are only fully alive when we are helping others. Jesus said, if you insist on saving your life, you will lose it. Only those who throw away their lives for my sake and for the sake of the good news will ever know what it means to really live. Kalimani Repeater sa Biblia mo ito. If you are not serving, you are just existing. Kung wag ka mangalagad sa Ginoo, you exist na kayo. God wants us to learn to love and serve others unselfishly. What matters is not the duration of your life, but the donation of it. Hindi patas anay kinabuhi. Hindi kinahanglan yun nga. Managing mangalagad dito sa Ginoo. Not how long you live, but how you live. Kitapusan mga igsoon, ako balik ko ng episode of this, for we are God's workmanship, created in Christ Jesus, to do good works, which God had prepared in advance for us. Giluwas tas Ginoo, aron muhimo tag mga mahayong buhay. Amen? Wala nga, doon na magaling tayo, porsentuhay magaling eh. Doon na magaling tayo mga 10% lang nahimot sa mga mga tuig. Tingali ato lang ma-improve, mahimo na 80, 90% kada tuig. Amen ba? Amen. Amen. Mga puta, nindog ta pala. May gugmaon ng Diyos. Salamat po. Ganahan kayo ni Ginoo. Maayo kayo sa mga kinabuhi. Wala makalupit. Ikaw nag-alagad ka namin, Ginoo. Ikaw nagluwas ka namin. Ikaw nagserbisyo ka namin. Ikaw nagpasakit ala ka namin. Ikaw dato mo Diyos, kaya ikaw matag-iya rin kinabuhi. Saan ang kinabuhi? Apa nahimo kang kabos, aron kami madunahan spiritual. Lord, salamat Ginoo sa imong kaayo. Lord, gamita kami Ginoo. Namang galit, nagamit minimums ni aging tuwing. Lord, dugangi pa kami Ginoo. Gamita pa kami. Laygon imong ngalan, Lord. Kinitanan ako ng salamat. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Let's sing our last song. Together now to work.
Jesus up in this place. Oh God, you are awesome, oh God. Lord, we thank you, oh God, for the message that we should not be just hearers, oh God, but we will be doers of your word, oh God. Lord, thank you. We bless you. We honor you. In Jesus' mighty name. Amen.